Simulan natin ang ating banal na pagdiriwang sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumairin. Mga kapatid, aminin natin ang mga nagawang kasalanan upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang, kaya isinasamo ko sa mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginawa mong si Santa Rosa ay mag-alab sa iyong pag-ibig. Ano pat nilisan niya ang tanang bagay sa daigdig, upang tanging para sa iyo makapamuhay ng may matinding pagtitiis na bukal sa kalooban. Bilang tugon sa kanyang pagdalangin, kami nawang tumatahak sa iyong landasin ay makalakap ng tamis ng pag-ibig sa iyong piling. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Ezekiel. Noong mga araw na iyon, nadama ko ang kapangyarihan ng Panginoon at sa pamamagitan ng kanyang espiritu ay dinala niya ako sa isang lambak na puno ng kalansay. Inilibot niya ako sa lugar na yaong puno ng mga kalansay na tuyong-tuyo na. Tinanong niya ako, "Tao, palagay mo ba ay maaari pang mabuhay ang mga kalansay na ito?" Sumagot ako, "Kayo po lamang ang nakakaalam, Panginoon." Sinabi niya sa akin, "Magpahayag ka sa mga kalansay na ito. Sabihin mo, mga tuyong kalansay, dingginin niyo ang salita ng Panginoon. Ito ang pinasasabi niya, bibigyan ko kayo ng hininga at kayo'y mabubuhay. Lalagyan ko kayo ng litid at laman, at babalutin ko ng balat. Bibigyan ko kayo ng hininga, at kayo'y mabubuhay. Sa gayon, makikilala nilang ako ang Panginoon." Nagpahayag nga ako, tulad ng utos sa akin. Nang ako'y nagsasalita, nagkaroon ng malakas na ugong at nabuo ang mga kalansay. Nakita kong sila'y nagkaroon ng litid at laman. Nabalot sila ng balat, ngunit hindi pa humihinga. Sinabi sa akin ng Panginoon, "Tao, tawagan mo ang hangin sa lahat ng dako. Sabihin mong ipinasasabi ko, hangin, hingahan mo ang mga patay na ito upang sila'y mabuhay." Nagpahayag nga ako at pumasok sa kanila ang hininga. Nabuhay nga sila At nang magtayuan sila'y ubod ng dami, parang isang malaking hukbo. Sinabi sa akin ng Panginoon, Tao, ang bansang Israel ay tulad ng mga kalansay na ito. Sinasabi nila, Tuyo na ang aming mga buto. Wala na kaming pag-asa. Lubusan na kaming pinabayaan. Kaya nga, magpahayag ka. Sabihin mong ipinasasabi ko, bayan ko, ibubukas ko ang inyong libingan, ibabangon ko kayo at iuuwi sa inyong bayan. Kung maibukas ko ang inyong libingan at maibangon ko kayo, makikilala ninyong ako ang Panginoon. Hihingahan ko kayo upang kayo'y mabuhay at ibabalik ko kayo sa inyong sariling bayan. Sa gayon, malalaman ninyo na akong Panginoon ang nagsabi nito at aking gagawin. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Panginooy papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Ang mga naligtas, tinubos ng Diyos, bayaang magpuri. Yamang nangaligtas sa tulong ng poon. Sa sariling bayan, sila'y tinipot pinagsama-sama. Silang at kanluran, timog at hilaga, ay doon kinuha. Panginooy papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Mayroong naglumagak sa ilang nadako at doon nanahan. Sapagkat sa lungsod ay wala ng lugar silang matirahan. Wala ng makain, kaya nangagutom, nauhaw na lubha. Ang katawan nila'y ay naging lupaypay, labis na ng hina. Panginooy papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Nang sila ay magipit sa Panginoong Diyos, sila ay tumawag. At dininig naman, sa gipit na lagay, sila'y iniligtas. Inialis sila sa lugar na iyon at pinatnubayan. Tuwirang dinala sa payapang lungsod, at doon tumahan. Panginooy papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Kaya dapat namang sa Panginoong Diyos ay magpasalamat. Dahil sa pag-ibig ay kahanga-hanga niyang pagliligtas. Yaong nauuhaw ay pinaiinom upang masiyahan. Ang nangagugutom ay pawang binubusog sa mabuting bagay. Panginooy papurihan sa pag-ibig niya kailanman. Magsitayo po ang lahat. Pagtatahag sa tubo. Alleluia, Alleluia, Sumainyo ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagtipon-tipon ang mga Pariseyo nang mabalitaan nilang napatahimik ni Jesus ang mga Saduseyo at isa sa kanila, isang dalubhasa sa kautusan, ang nagtanong kay Jesus upang subukin ito. Guro, alin po ang pinakamahalagang utos sa kautusan? Sumagot si Jesus, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang utos. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa dalawang utos na ito nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang turo ng mga propeta. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo ang lahat. Mainit pero magandang tanghali po sa inyong lahat. Sa mga nasa loob at labas ng Quiapo Church at sa mga nagsisimba online, welcome po sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Ngayon ay hindi lang holiday dahil ngayon ay Friday and Friday is Quiapo Day. Kaya mga kadeboto, araw ng ating pagdedebosyon sa ating Nuestro Padre Jesus Nazareno. Bigyan natin siya ng papuri. Naalala ko, meron akong kaibigan dati na nakikipag-break sa kanyang girlfriend. O yung girlfriend yun nakikipag-break sa kanya. Tapos sabi niya sa aming kaibigan niya, hindi ko kaya. Hindi ko kaya kung wala siya. Hindi ako mabubuhay. Ikamamatay ko. Alam niyo, tuluyan silang nag-break. Pero hanggang ngayon, buhay pa naman siya. Hindi naman siya namatay. Mga kapatid, siguro, lahat tayo makakarelate kung sasabihin kong ang mawalay sa minamahal ay para na rin kamatayan. Kaya nga nasasabi ng mga nakikipag-break, di ba? Nasasabi ng mga iniiwan na para na silang mamamatay pag iniwan ang kanilang minamahal. Dahil ang totoo niyan, ang mawalay sa minamahal ay para ka na rin namamatay. At siguro, yun yung nararamdaman ng mga Israelita sa ating unang pagbasa. Sa ating unang pagbasa, narinig natin na sinabi ng Panginoon kay Ezekiel sa isang pangitain, sa isang propesiya, nakikita mo ba yung mga buto na to? Ibig sabihin, yung mga buto na yon, simbolo ng kawalang buhay. Simbolo ng kawalang buhay, tuyot na tuyot, patay na patay, walang kabuhay-buhay. Pero narinig din natin sa unang pagbasa kung papaanong sinabi ng Diyos na panunumbalikin niya ang buhay ng mga buto na yon. Kasi noong mga panahon na yon, ang mga Israelita, ito yung panahon na sila ay umalis o pinaalis sa kanilang bayan. Sa bayan nila na ipinangako ng Diyos sa kanila. Kaya nawalay sila sa kanilang minamahal. Nawalay sila sa kanilang minamahal na lupain na bigay ng Diyos sa kanila. Nawalay sila sa kanilang minamahal na templo na tahanan ng Diyos. So in other words, lahat ng mga bagay na nagpapaalala at naguugnay sa kanila sa Panginoon ay napalayo sa kanila. Ibig sabihin, parang napalayo na rin sila sa Diyos. At kung totoo na ang mawalay sa minamahal ay para ka na ring namatay, mas lalong totoo na ang mawalay sa Diyos ay halos katumbas na rin ng kamatayan. Ang mawalay sa Diyos ay halos katumbas na rin ng kamatayan. Pero sa ating unang pagbasa, na patungkol sa bayan niya ang Israel, pero patungkol din sa atin. Huwag mawala ng pag-asa dahil hindi naman sumusuko ang Diyos. Dahil sa pagkawala ng buhay, ng sigla, ng pag-asa, nandyan pa rin ang Diyos. Kumikilos pa rin ang Diyos. Dahil mahal tayo ng Diyos. Mahal tayo ng ating Nuestro Padre Jesus Nazareno. Pero hindi pwedeng siya lang yung nagmamahal sa atin. Kaya nga sa ating ebanghelyo, narinig natin, dahil gustong subukin nung Pariseo, si Kristo, tinanong niya, ano ba yung pinakamahalagang utos? At sa mga Hudyo, ilan ba yung mga utos? Hindi lang yung 10 utos na binigay kay Moises. Maraming 600+. So sa dinami-dami ng mga utos na yon, tinanong siya, ano ba doon yung pinakamahalaga? At ano yung sabi ng ating Panginoon? Alam na nating lahat yung sagot. Ilang beses na nating narinig to. Mahalin mo ang Diyos at mahalin mo ang iyong kapwa. Yun yung pinakamahalaga sa lahat. Pinakamahalaga at pinakamadaling tandaan, pero hindi pa rin natin magawa. Hindi pa rin natin maisabuhay. Ibig sabihin, mahirap talaga ang magmahal. Mahirap talaga ang umibig. Kasi ang pagmamahal sa Diyos, yung sinasabi na ibigin mo yung Diyos ng iyong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip, ba, madali lang yan. Kaya nga tuwing Friday at Sunday, punong-puno ang Quiapo Church dahil sa pagmamahal natin sa Diyos. Kaya nga nagdedebosyon tayo sa Nazareno, sa Ina ng Saklolo, sa kung ano-ano pa, dahil mahal natin ang Diyos. Pero ang nagkakaroon ng problema ay yung pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Pero ang nangyayari sa atin madalas, ibigin mo lang ang iyong sarili. Pag ayaw mo sa kapwa mo, wag mong ibigin. Pag pangit yung ugali ng kapwa mo, wag mong ibigin. Pag sinisiraan ka ng kapwa mo, wag mong ibigin. Pero ano yung sabi sa atin? Mahalin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. So sana sumasalamin sa pagmamahal natin sa ating sarili yung pagmamahal at malasakit natin sa ating kapwa. Bakit ba yung pinakamahalaga ay yung pagmamahal? Bakit hindi yung pagsunod? Bakit hindi yung paggalang? Bakit hindi yung wag pumatay? Dahil kung iisipin natin, mga kapatid, sa bawat pagsunod natin sa utos, laging may kalakip na pagmamahal. Laging may kalakip na pagmamahal yung pagsunod natin sa bawat utos. At pag sinabi nating pag-ibig, pagmamahal, hindi ito yung nararamdaman ng mga may crush. Hindi rin ito yung nararamdaman ng mga magsingkirog, although malapit doon. Pag sinabi nating pagmamahal sa konteksto ng ating mga pagbasa, ito yung sinasabi ni San Agustin nung sinabi niya na ang ibig sabihin ng pagmamahal ay ang loobin, ang kabutihan ng minamahal. Willing the good of the other. Ibig sabihin, yung totoong pagmamahal ay yung ninanais mo at ginagawa mo kung ano yung nakakabuti sa iyong kapwa. At kung tunay kang nagmamahal, sabi sa 3 utos, ipangilin ang araw na magsimba ka tuwing linggo. In other words, 3 utos. So kung ikaw ay nagmamahal sa Diyos, ibig sabihin, gagawin mo ang lahat para makapagsimba, para maging banal ang araw ng pagngilin. At kung sabi sa ikaapat na utos, igalang mo ang iyong magulang, kung merong pagmamahal sa magulang, talagang igagalang mo yan. At kung sabi, huwag kang papatay, kung meron kang pagmamahal sa iyong kapwa, hindi ka papatay. At kung ikaw ay tunay na nagmamahal, hindi mo maaatim na pagnakawan at pagsinungalingan ang iyong kapwa. In the same way, kung meron kang pagmamahal, hindi ka maiinggit sa iyong kapwa. Matutuwa ka pa. Kaya nga ang sinasabi sa atin, ang pinakamahalaga ay ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Kaya ang paanyaya sa atin ay manatili sa pagmamahal na ito. Dahil ang nananatili sa pagmamahal ng Diyos ay nananatiling buhay. Ang hindi nananatili at lumalayo sa Diyos ay para na ring namatay. Kaya nga si Santa Rosa de Lima, nung ninais ng mga tao sa kanyang paligid na mawalay siya sa pagmamahal sa Diyos, para na rin siyang namamatay siguro. Si Santa Rosa de Lima, nung bata pa siya, batang-bata pa siya, gusto niya na talagang sumunod sa Diyos. Kaya nga maaga pa lang talagang nagpa-fasting na siya, talagang namumuhay na siya ng banal, kaya lang hindi siya pinayagan na pumasok sa kumbento ng kanyang mga magulang. Kaya ang ginawa niya, dahil sa kanyang pagmamahal sa Diyos, nagkulong siya sa kanyang kwarto. Doon siya nanirahan bilang simbolo na inaalay niya ang kanyang sarili para sa Diyos lamang. Pero hindi doon natapos. Dahil later on, yung parte ng bahay nila, yung isang kwarto doon, ginawa niyang panuluyan sa mga may sakit, sa mga matatanda na walang matuluyan. In other words, inalay niya ang kanyang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. At kahit na namatay siya ng 31 years old lang, talagang namuhay siya sa pag-ibig. Kaya mga kapatid, kahit mahirap ibigin, o mahalin ang iyong kapwa, binibigyan tayo ng halimbawa ni Santa Rosa de Lima. At mas lalong binibigyan tayo ng halimbawa ng ating Poong Jesus Nazareno, ang unang nagmahal kahit hindi tayo karapat-dapat mahalin. At unang nagpatawad kahit hindi karapat-dapat mapatawad. Kaya ang paanyaya sa atin, mga kapatid, binabalik lang tayo sa pinakamahalaga at pinaka-basic na sangkap ng ating buhay. Pagmamahal sa Diyos. Pero ang pagmamahal sa Diyos ay matutupad lamang sa pamamagitan ng pagmamahal sa kapwa. Mahirap pero posible. Mahirap pero nangyari. Mahirap pero kaya natin. Dahil ang tunay na nagmamahal sa Diyos at sa kapwa ay tunay na nabubuhay. At ang taong walang pagmamahal sa Diyos o sa kapwa ay para na rin walang buhay. Amen. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, ihayag natin ang ating pag-ibig sa Panginoong Diyos ng buong puso, kaluluwa, isip, at lakas. Ihayag natin ang ating mga panalangin ng may pag-ibig sa ating kapwa tulad ng ating paggalang at pagpipitagan sa ating mga sarili. At sa bawat panalangin ang ating itutugon, Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Ang simbahan, sa pamamagitan ng kanyang mga pinuno, naway umakay ng mga sumasampalataya sa mas malalim na kaalaman ng pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Ang mga namumuno sa atin, naway gawing gabay ang pagsunod sa batas ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Ang ating mga tahanan, naway maging mga lugar ng presensya ng Diyos kung saan ang bawat isa ay matuturuan kumalinga at gumalang sa bawat isa bilang anak ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, umunlad dawa kami sa iyong pag-ibig. Sa pamamagitan ng banayad na haplos ng Espiritu, tayo naway magkaroon na matinding habag sa mga may sakit at sa mga matatanda. Manalangin tayo. Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Ang ating mga mahal na yumao, naway dalhin ni Kristo sa kanyang walang hanggang kaharian. Manalangin tayo. Panginoon, umunlad nawa kami sa iyong pag-ibig. Panginoong Diyos, ibinunyag mo sa amin ang iyong kalooban sa pamamagitan ng iyong mga utos. Ngayong aming dinadala sa iyo ang aming mga kahilingan, bigyan mo kami ng biyaya na maisabuhay ang iyong mga utos. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupo ang lahat. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ang pagpapahayag namin sa iyong kadakilaan ngayong ginugunita namin ang dalagang si Santa Rosa ay kalugod-lugod niyang kagitingan sa pamumuhay, ay magpagindapat nawang kalugdan mo ang aming mga alay sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ikinagagalak naming may mga banal na tao na nagtalaga ng sarili sa anak mong si Jesucristo upang ipamalas nila ang paghahari mo at maakit ang kapwa na manalig sa iyo. Ngayon sa aming ibinigay ng iyong anak na minamahal ang kabanalang iyong taglay at hangad mong kamtin ng tanan. Ito ang pinanggalingang amin ngayong nililingon. Dito mo rin nais kami makarating at humantong. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang pusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Magsitayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birhing Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niya si San Jose, kaysa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, Santa Rosa de Lima, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Announcement. Ang Ministry of Altar Servers ng Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno ay muling naghahanap at tumatanggap ng mga nagnanais na maging lingkod sa dambana ng Poong Jesus Nazareno. Bilang sakristan, inaanyayahan namin ang mga kalalakihan na may edad na 10 hanggang 21 taong gulang na lumahok sa aming training program. Para sa mga nagnanais lumahok, maaaring bisitahin at i-message ang Facebook page ng Ministry of Altar Servers, Quiapo Church. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsasalo namin ngayon sa banal na pakikinabang, matulungan nawa kami ng ulirang katapatan ni Santa Rosa upang tanging ikaw ang aming mahalin habang inaako namin ang malasakit ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Magsiyuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng mapagmahal at mahabaging Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Pumayo kayong taglayang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Isang mapagpalang hapon sa ating lahat.